So, hey yo, what's up sa inyo mga kamoli, welcome back na naman sa aking YouTube channel. Yung pogi ko dito sa camera na to So, for today's video mga kamolis, aalis kami ng family ko at may pupuntahan kami lugar. Pero bago ko sabihin yung lugar na yon is... wait lang. So, gaya nga ng sinabi ko kanina mga kamulis, may pupuntahan kami ng pamilya ko na lugar. At ang lugar na yun ay ang Tagaytay. So, bago natin simulan itong video na to is please like, comment, share, subscribe to my channel, hit the notification bell para updated kayo sa aking mga panibagong video katulad ito. So, ano bang hinihintay natin? Pumunta na tayo sa Tagaytay. Injury! Ay, ang pangit ko po. So, ano pang hinihintay natin? Pumunta na tayo sa Tagaytay in 3, 2, 1. Let's go! So, boom! O, diba, kitang-kita nyo? So, sobrang bilis na namin mga kamuli, diba? So, kung nakikita nyo kanina, isagabang pa lang kami. So, ngayon, nandito na kami ngayon sa labas, naka-helmet. So, ito lahat ng mga kasama ko. So, ito si Papa. So, kasama namin si Papa. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. So, meron kasi kami dito ng dalawang motor. So, yung isa dito kay Papa, tapos yung isa dito sa amin. So, yung isa dito is motor, tapos yung sa kabila, motor din, syempre. Man, shut your ass up. So, malapit na kami, on the way na kami, papuntang Tagaytay. So, may iwan si Kuya kasi may trabaho siya. You know, so, eto na po, si Kuya Ralph, kasangkas ko, and then si Papa. Hello! Magpipicture daw, Mama! Okay. So, kasalukuyan po pinag-uusapan nila kung saan kami dadaan papuntang Tagaytay kasi, so, ayun. So, mga kamuli, this is just the perfect way to drive a motorcycle. Cloudy lang siya, hindi mainit, hindi malamig. Sakto lang. Pero siguro pagpunta namin sa Tagaytay, syempre, malamig na yun. Syempre, malamig na yun. So, ayan mga kamuli, nakita nyo umulan. Tapos ito kami, so na-stock over din kami kasi umulan eh. Ano mo, tura namin oh. Di ba? Malas naman pero hintayin namin kasi siguro daw pagdating daw dun sa dulo dun, mawala na yung ambon din para may limit lang siya. So, araw na ulit. Kasi sinisira niya yung pagbablog ko eh. Luwas ka dito eh. Nagbablog ako eh. Aray ko. So mga kamoli, nag-stop over lang kami dito nila mama at papa. Ayan. Ayan sila.
So kasi bibili daw ng kopya si Papa. So nandun siya banda. Nandun siya oh. Basta nandun siya banda, bibili siya ng kopya. So medyo nawala-wala na rin yung ulan. Kasi sabi ko huwag siyang ulan kasi nagbablog ako dito eh. Huwag kayo iiyak. Ayun oh. So wait lang natin si Papa para ay same. Ay nakabili na pala si Papa. So faster lang under lang siya yun no. Hello. So ayan, ayun na tayo. So guys, recently nandito na kami sa silang kung saan nawala yung kotse ni Judy Boy. Ha! Putang ina pre, nasa silang na. Paano na naman? Pinatrace ni Kuya. Ate Kiana, oh, tama. So guys, nag-stop over muna kami dito sa flat trading dito sa silang kasi bibili ata ng halaman si Mama. So, awesome. Boy! Like when you walked out my life, why you walk out my life? So mga moli, nandito na kami sa Ingay mo! So mga moli, nandito na kami sa Silang Cavite. So malayo na kami, pataas na kami kasi sobrang lamig na dito. Asya sobrang lamig talaga kaya So mga kaboli, kung nagtataka kayo, nasa Tagaytay, baka sabihin nyo na, ano ba to si Marion? Ba't nagbablog sa Tagaytay? Ano ba to si Marion? Binablog pa yung Tagaytay? Well, mga kaboli, ito na ang pinaka beautifulest and the most ridiculously na lugar sa Tagaytay na pupuntahan ko. At ito siya. Sobrang pag nasa langit na. Guys, so sobrang, oh my god, grabe, parang first time ko lumabas. Yung lagkit na ng kamay ko, sobrang lamig. So welcome to People's Park, everybody. So foggy, I smoke. Wow, look at that guys. Sobrang lang nito. Hindi ako makapag-vlog kasi nanginginig yung banga ko sa yung kamay ko. Nasaan tayo? Pag-in Las Piñas. Philippines? Yeah. Nagpunta kayo dito, maraming tao. Hindi. Marami pero lalabasan. Pauwi na sila ganyan. Ah, okay. Kasi 5 na yun eh. Marami dito, mataas, no? Hanggang 6 lang yun.
Pataas ng pataas. Gunshot. Marion. Oo, eh. Patarito na patarito. Nahulog ganyan. May church din. Ay, may church din. Ah, ito na yung picture nila, mama. Sila mama. Ayun. Si mama. Eh, si... Sabi ni mama. Ano sabi ni mama? Mama, ano masasabi mo? Nakakapagod. Nung ano ko, bata ko yan, inanamahan namin sa bundok. Sinisip-sip namin matanda. Ah, yung red na yun? Oh, okay. So, kung gusto nyo pumunta sa Tagaytay, tapos mag-exercise, dito na lang kayo. Whee! Wow! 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 So, nadaanan namin yung church. Doon pa lang sa baba, nagpipicture na kami. Kasi ang ganda na, di ba? Pati dito. Pero, pag umakat ka doon maganda magpapicture. Wala nang kwenta mamaya, madilim na, wala kang makita. Yan, di pa namin nakakit yung mamaya. Okay tayo. Wala kasi inuna namin. Okay. Most foggiest Saya. place in the world. Saya ng rest day mo. Parang nasa Baguio kami. Pero nasa Tagaytay na kami. Yes. May ba dinala natin itong bat, no? Yeah. Yeah. So this is me behind the camera. Oh my god. Look at that. Tigil oh. The big one, bro. The big one. Grabe oh. Ito man. Para tayo nasa ano, haunted ano. Even, Lodi. Silent Hill. Alam niyo Silent Hill? Hindi. Oh my Bago god. yun Gagi. Oh my god. Oh. Aluwag. Aluwag, Lodi. Aluwag. Sa? Ay, picture ni Mama sa pinya. So, ito po yung picture ni Mama sa pinya. So, ito po yung wishing well. Ang ganda niya. Pero, ah! So, kakanta ako dito sa wishing well. Look what it sounds, guys. Ay, look. Ewan ko. Basta, kahit ano na grammar. Boy, if you don't Oh, wishing well. I'm gonna, sing in wishing well. Saan nagsimula mag... Baby, you. Let's go. Yun ang ganda. Grabe, ang lamig. So guys, bababa lang kami kasi umuulan na dito sa Tagaytay. Look at that. So yung cellphone ko, basang-basa na as in hanggang likod, hanggang harap, pero hybrid to cellphone ko eh. So panoorin yung unboxing nasa description down below. Ganda na picture kay Papo. Yay! Maliwanag na po. Stop over. Wow. Sky Ranch, baby. Guys, time.